attorney, medyo marayo akong diin. Gusto ko pong hagado ng opinion mo sa mga naglo-law school na talagang medyo sakit financially. So ano po ang mga masasabi mo, advices sa mga naglo-law school or gustong maglaog sa law school na halos talagang ipit din ang financial? Hmm, mayuman kitang scholarship igdi sa Bicol, 'di Sa ba? law school, Oo, oo. kaya talagang financially speaking, masakit. Kaya magtiyaga and then find siguro Itong masubli bang libro, 'di ba? 'Di ba bawal sa totoo lang kung illegal ang mag-photocopy ng mga libro, 'di ba? minsan Pero nagigibo siya mm. you don't have the means to buy the full book eh. Yes, and siguro naman kung di mo naman 'yun ibebenta pang sadiri mo ito, Oo. pwede. So, dawa sa akin, kaya? Kaya ba? Kaya kadakol na naging abogado na di Manuel Off. Mm. Nasa determinasyon mo 'yan.